Good morning, Daddy. Ano? Ulam. Musta work? Tae. Kasi may nagsabi sa akin yesterday, wala daw akong pasok. Meron pala. NCNS ako eh. No call, no show. Wala ka na talaga pasok eh. Nanonood siya ng Kuya Jobber. Favorite niya si Kuya Jobber. Makakalokohan na. Ano tulad mo dyan Kuya Jobber? Okay lang yun. Madali na lang. Ha? Sino yan? PLDT, dear valued customer, we wish to inform you that your repair request has been completed already. Should you have further concerns regarding your service, please call 171. Thank you and Goodbye. go to hell. PLDT is even ruder than I am. May ano na ako doon. Ano gusto mong luto nun? Ano? May pork na ako doon. Pork strips. Strips? Yeah. Breaded fork. Meron ba tayong meat sauce? Hindi pwedeng i-prito yun. Strips na yun eh. Peter. Ano nga? Oh. Minudo, igado. Pork. May pork na nga doon. Ang luto, ang tanong ko, anong gusto mo? Ha? Gusto ko chicken kawali. Sabi ko lechong kawali, di ba? Mahirap yun. Magastos sa gas yun. Didn't I hear you correct? Sabi mo, what is you need? I said I need, you don't need. So, I don't know. Hindi, ano na lang. Gagawin ko na ng pininyahan yan. Sama? I don't like it. Aloha. I like pork steak. Pork steak. Strips nga yun eh. Pwede ba? Oh, pwede yun. Oh, sige, sige. Yan lang. Lagyan mo ng konting patak ng dagta ng nagkarlan. Tsaka muta ng pagong. Bastos ka na eh. Sige na. Ang sarap nun. Yung secret ingredient. Taba ng uba. Isang scoop lang. Huwag mo busin lahat yung bukol niya. Pwede pabukas yun. Maraming recipe nag-require ng ganun eh. So, Tapos? para sa masarap na lutuin, kailangan bumili ka rin ng Maggi Savour. Then? The original or garlic. That's it. Wala na. Okay, as per request ni Kamote, pork steak daw na strips. Bababad ko muna siya sa kalamansi at bawang, tapos maraming pamintang durog kasi mas masarap yan. And toyo. For 30 minutes. Maga pa naman. Let's kamay it. Yan. Bago siya mamaya ipiprito. Konting prito lang. Bago sarsa na luluto. Okay? Ito na, minarinate ko muna sa toyo, kalamansi, tsaka bawang, yung gagawing pork steak. Marinate for 30 minutes. Then, later, lutuin ko na. At habang nakamarinate yun, lilinisin ko muna tong area na to. At tingnan nyo. Para ng hewan. Tumo kung gumagana pa to. Nagamit namin dati to sa loob ng kwarto. Chakanes na. Lagay ko na sa ano mo nakalagay dito. Aray ka! Okay. Plastic ng SED, ng LDC, labahan, susme. Parang hindi babae. And, hello mga gagamba. Nilinisin ko to sa ibaba nyo at masyado ng madumi. Basta, yun lang. Parang patay na nga ate. Hindi, kaya pa yan. Diyan, pataba. And, didiligan ko kayo. Ito nga pala yung dalawang bote na ano. Dati kong ginagamit as dumbbell. Hindi pa ako nakakabili.
improvised dumbbell. Nilagyan ko lang ng tubig. Dalawa sila. Siya na ginagamit ko as dumbbell sa T25. Sa beta na ako eh. Kailangan na ng dumbbell doon. And since nakabili na ako, ito sila. Tapon na siguro to. Tapos na ang inyong liligayang araw. Hindi. Pwede pa talaga yung tubig eh. Pandilig pala. So, hindi muna. Hoarding na naman. Hoarding. Hala, dumugo pala yung paa ko kaya masakit. Tamaan ng exhauspan kanina. Syunga talaga si Mami. Pero lang. Ayan, luto na siya. Nilagay ko na yung onion na kinaramelized kanina. And, pwede na kumain. Lunch na, alas 12 na eh. Finished product. Ang gabi, kaya gising lang namin ito. Mabaho na to. Ang haba ng aming tulog. Na? Nagnap tayo kanina. Siguro 4 p.m. na kami nagising. And it's 6 o'clock na. Nagluluto kami ng hapunan. Ano lutuin natin, bebe? Adobo. Adobo yun. Adobong talong. Ginisang talong sa tinapa. Ang pangit nga pala ang tinapa dito kasi malansa. Unlike sa Bicol, super sarap ng aming tinapa. Alright, prepare ko na yung ricado, bawang, sibuyas at tinapa. What? Ang pangit ng tinapa rito kasi malansa. Unlike sa Bicol, is super sarap ng tinapa namin. Finally, nakarating din yung talong. After 30 minutes. Nakarating din yung talong. And, ito ang aming cook ngayon. Dapat yung ano muna, boy, yung tinapa muna. Pogi ng chef namin, ah. Nahiya talaga. Yan. At ang finished product ni Atan. Seryoso si attorney. Oh. Nagbabasa ng ano. Nagbabasa mo. Notice to explain. Mga akusasyon na hindi naman totoo. Pero gusto lang gumawa ng Yeah, kasi. hindi magamit yung oras sa tamang lugar. Kaya nanggagago ng mga ahente. Wawa naman, may dalawang NPE. Isa, dalawa. Ano mo ipapasa mo dyan? Hey! Hey, what you doing, man? Hey, Sue. What are you talking about? Sa'yo ba yung ano? Lunchbox ni kuya mo? Ay, yung una sa office. Yung itim. Oo. Andun? Ingat.